Nag-message nga pala sa akin si kuya na may kukuha na raw ng baby boy namin ngayong araw. Dahil mamayang gabi pa naman kukunin, so napag-isipan kong paliguan na muna itong pogi kong apo para pag pick up mamaya ng buyer, wala silang masabi. Mahaba pa naman din ang araw, so marami pa akong time para ihanda ang aking baby. Amoy wiwi na rin kasi yung buhok niya, buong maghapon ba naman puro laro lang ang ginagawa. Tsaka napakalagkit na rin ang buhok niya, hindi lang siya kundi pati na rin yung bunso niyang kapatid, ang pinakamakulit sa lahat. Nahirapan pa nga akong hanapin itong batuta, sa ilalim lang pala ng upuan mahahanap. Sa pinakadulo kasi siya nakapwesto, itim pa naman yung kulay niya kaya hindi ko agad nakita. Natutulog pa nga itong bata kaya nung pagkuha ko sa kanya sa ilalim ng upuan, parang naalimpungatan pa siya. Nakapikit pa yung mga mata na para bang antok na antok. Paano ba kasi hindi aantokin, gising sa gabi at tulog sa umaga? Nirelax ko na muna siya saglit bago ko siya diniretso sa shower room. At dahil aalis na ang aming batutang lalaki, ang maiiwan na lang ay ang isang batutang babae. Ganyan talaga kapag makulit, iniiwan. Hindi naman din siya malulungkot dahil kalaro din niya ang daddy niya. Noong mga nakaraang araw, yung kulay white yung napahiwalay sa kanila. Babae naman yun. Dalawang babae kasi yung batutan namin at isang lalaki. Malayo pa yung pinanggalingan nung nakakuha sa aming dalaga kaya mahaba-habang biyahe ang naranasan niya. Siya yung panganay. Middle child itong lalaki at bunso naman itong makulit na babae. Ay oo nga no, kahit saan naman talaga lahat ng bunso makulit. So, pinapaliguan ko na nga ang baby boy, minamassage-massage ko lang yung buhok niya para matanggal yung mga duming nakakapit. At ang laki na rin ng pagbabago, hindi katulad nung unang shower nila, ang dami talagang kuto. Bigla na lang nahuhulog habang sinasabunan yung buhok nila. Pero ngayon, medyo okay na, dahil iilan na lang din. At isa pa, hindi na rin masyadong nangangati itong mga batuta. Nangangati lang naman kasi sila dahil sa mga kuto nagsisitakbuhan sa kanilang mga buhok. Dahil nabawasan na naman ang isang makulit na bata, maninibago na naman ang ambience ng loob ng aming bahay. Yung bawat umaga na pagising ko, na halos inis agad yung almusal dahil sa ingay nila. Ngayon, isang batuta na lang ang mangungulit sa lala nila. Noong nakaraang linggo, may kukuha na sana sa aming baby boy. Ang kaso nga lang, hindi natuloy. Kaya kahit papano, nagkaroon pa rin ng kalaro ang bunsong makulit. At eto na yung huling araw na magkasama sila. Parang alam din nila maghihiwalay na sila. Mga ganitong oras, napaka-active nilang maglaro. Pero ngayong araw, after niyang maligo, parang puro na lang tulog yung ginawa nila. Ganyan din yung nangyari nung nakaraan sa panganay na babae bago siya makuha, puro lang din tulog yung ginawa niya. Habang pinupunasan ko nga itong batuta, nakaramdam na rin ako ng lungkot, tapos tingin na tingin pa siya sa akin. Syempre, akalain nyo yon, parang kakalabas pa lang nila mula sa tiyan ni mami dog nila, tapos ngayon, isa-isa na silang nawawala. Pagkatapos maligo ng batuta, bigla siyang nagutom. Kaya tinawag ko na lang muna si mami dog para makadede na rin itong batutang aalis na. O ayan ma ha, padedehin mo muna ang baby. Kasi mamaya kukunin na siya. Mamaya mahihiwalay na siya sa inyo. Pagbigyan mo muna yung kuya. Grabe naman, gutom na gutom ang bunsoy. Ayan ma ha, thank you mama. Padede muna po ang kuya bago umalis. O ayan anak, solohin mo muna ang mami ha. Dali na, ubusin mo na yung gatas na andyan pa. Para sa'yo lahat yan. Ibibigay muna sa'yo lahat ng Mami Bella bago ka daw umalis. Ay, dede well anak. Basang-basa ka pa oh. Ay nako. Mamaya patuyuin kita. O ayan, laruin mo na muna yung kuya mo kasi mamaya aalis na yan. Maghihiwalay na kayong dalawa. Nilagay ko muna siya dyan sa loob para matuyo siya. Kasi basang-basa pa siya. Hintayin ko na lang na matuyo siya tapos ilalabas ko na siya mamaya. And then, lagyan ko siya ng powder tsaka perfume. Para mamaya pagkuha sa kanya, mabango yung pogi. Tapos etong babae, oh, malapit na siya mag-solo here. Ala, ganda-ganda mo, kulit-kulit nga lang.